sa archaeological materials, ang mahiwagang tanong ay, meron bang na-preserve na organic compounds diyan, 'di ba? Exactly, ma'am. Kasi sa natural talaga sigurado may makukuha ka, is there just a matter Opo. of doing the fractions hanggang sa ma-zoom in mo yung active compound, ma-identify mo siya, and you have this discovery. Sa archaeology naman, ang unang tanong lagi, meron o wala? Magandang araw mga kapwa siyentista. Welcome back sa BTS or ang Behind the Science podcast, kung saan kakausapin natin ang mga nangungunang siyentista sa iba't ibang field mula sa College of Science ng UP Diliman. This podcast is co-presented by both the UP College of Science and the UP Resilience Institute. Our guest for today has achieved her Bachelor of Science in Chemistry from the Institute of Chemistry in UP Diliman, her Master's of Science in Archaeology from the Archaeological Studies program, now the School of Archaeology, also in UP Diliman, and her PhD in Anthropology, major in Archaeology from the University of Florida. Okay, so without any further ado, let's all welcome Ma'am Michelle Eusebio. Hello po. Welcome po, ma'am. Hello sa lahat. So before we go to the science part, ma'am, i-revisit lang natin yung younger self ninyo. So when did you realize na you want to work in the science sector po ba? Exposed kasi ako bata pa dahil yung mother ko po ay researcher mismo. Researcher, scientist siya sa College of Human Ecology sa UP Los Baños, then later on sa SISDEC or Southeast Asian Fisheries Development Center. So, pag walang yaya, di ba, yung tendency ng mga researcher, dalhin yung mga anak nila sa lab. So, parang ganun din ako, nakakaladkad sa lab. So, medyo saan bang ginagawa nila. Parang saya-saya naman yan. Pero, habang tumatanda ako, na-realize ko na, kung magre-research man ko, iba dun sa ginagawa ng mom ko. Kasi, may tendency kasi na they call yung mga anak ng researchers, anak ni ganitong researcher. So, and iba din yung interest ko from my mother. So, If you don't mind me asking, ano po yung field nung mother niyo po? well, nag-overlap kami in one thing, chemistry, pero specifically, my mom did master sa animal science, and in the long run, she did feed development as research. So, sa Los Baños, hindi ko alam kung, ang maalala ko lang nung nasa UPLB siya ay mga daga yung mga experimental animals niya. Pero nung nasa fintech na siya, since aquaculture yung trust nila, yung mga experimental animals ay yung mga hipon, yung mga isda, ganun. Okay, so very naman po pala, galing po kayo sa scientific family, so hindi naman po kayo nahirapan. Yung zooming in, yun lang yung medyo challenging ko ng specific, kung ano yung specific topic. Like, I took chemistry sa college kasi yun yung time na, kasi part of me ay baka mag-pursue ako ng medical school kasi my mom wanted me to be a doctor. So, nag-effort naman ako pag-busy sarili ko on that. Pero, ang maganda kasi sa chemistry, so aside sa pre-medical course siya, pwede ka mag-research, magturo, mag-industry. So, marami siyang pwedeng gawin. And being biased kasi sa chemistry, siya yung pinaka-flexible among sa science Yes, course. ma'am. Ayun po. Totoo naman For me po. lang po yun walang mo open po. Don't worry, ma'am. Chemist din po ako, so May kanya-kanyang bias yan. Of course, the biologists will say, ganito, geologists, ganito. Although, naman, siguro malaking factor din na both of my parents have chemistry backgrounds, pero yung mom talaga yung practicing chemist talaga sa family namin. Kasi, sa akin, medyo doubtful pa dahil, yun nga, nag-archaeology ako later on. But, yun nga, kumbaga marami kang pwedeng gawin na pag hindi nag-pan out, may babalikan ka lagi. Parang ganun ba? So from chemistry to archaeology, paano po kayo, kwento niyo po yung journey niyo? Paano nangyari yun, ma'am? Naman ako, mahilig din naman ako sa yung mga historical na mga kwento. But more on, paano yung buhay dati, more than yung magme-memorize ng dates, events, who did this and that, diba? I was considering na yung undergraduate, yung anthropology, kaya lang parang dito sa Pilipinas kasi, diba, until kumuha ka ng anthro or your courses, medyo hindi malinaw sa yung relationship between anthropology at archaeology kasi. So, alam ko kasi hindi ako strong sa social sciences. Alam mo talagang mas sciences ako. Interested naman ako sa archaeology, kaya wala kasi archaeology na undergraduate din. Tapos, kinonsider ko rin mag-geology.
sa undergrad din. So lang, parang teka lang. Yun nga, dahil mas mukhang flexible yung chemistry, tapos yung geology more on the field work siya, baka hindi ako bagay sa field work. So may ganun na consideration. So paano ba nangyari from chemistry to archaeology? Di ba, sa UP Diliman kami nag-chem, no? So makaka-relate ka dito. Opo. Di ba may seminar course tayo, yung Chemistry 196? Yes Tapos, po. pipili ka ng topic, mag-research ka on that for the whole semester. It could be related or not sa thesis mo, di naman Opo. So, tapos, ipapresent ko later on as an undergraduate seminar. So, naghanap ako ng topic, and then, I came across yung literature ng chemical and microbiological analysis sa mga pigments dun sa example paintings sa Egypt, yung kay Queen Nefertari. Tapos, Opo. yung gumawa ng Genetic Conservation Institute, and then na-amaze ako na, wow, nagagamit pala yung chemistry sa ganitong mga bagay, sa analysis ng mga archaeological tsaka historical materials. Tapos, napunta na ako sa literature on applications sa chemistry sa conservation. Dumagdag pa doon na during that time, 2002, 2001, 2002, meron palang Chemical and Conservation Laboratory yung National Museum of the Philippines. At although nag-i-exist na siya since 1995, doon ko lang din nalaman na meron palang archaeological studies program. Nandiyan lang pala sa basement ng Palma Hall. Pero for some reason, hindi ko alam yun until then. Yung Institute of Chemistry dati ay nasa Pavilion Suman. Palma Hall po. Oo, di ba? Opo. Parang malapit lang pala. Sabi ko, pwede ka pa na mag-masters ng archaeology dito. So, ayan ang presenting on the topic sa Chemistry 196 undergraduate seminar. Tapos, inursot ko na siya. Medyo weird yung reaction sa parents ko, no? No, nung nag-apply ako sa archaeological studies program, medyo kinabahan din ako humingi na recommendation sa advisor ko noon tsaka sa professor ko nung undergraduate seminar. So, sa kanila humingi na recommendation. Si Ma'am Flory de Guzman yung undergraduate advisor ko. Tapos sa undergraduate seminar, si Ma'am Leonorina Cada. So, at least, nag-gets naman nila kung bakit ko gusto mag-archaeology. So, sila nag-recommend. Pero yung weird naman ang reaction ng parents ko kasi siguro, although I told my mom na, kaya naman nagsabi mami na kapag nang-masters ako, wag chemistry. Another field, pero application ng chemistry. Although na-weirdohan na siya kasi hindi nila alam yung job prospects sa field na yon. And pinangarap ko biglang maging archaeological scientist, specifically archaeological chemist. Dahil pwede mo palang i-combine yung lab mo for natural or physical sciences tsaka history and archaeology. Ayun. So, sobrang naman nun, ma'am. Sobrang inspiring. Kasi you've pursued two things that you're very passionate about and you combine them into something na I hope kumikita kayo ng okay. And for driving naman, ang dami ring roadblocks economically. Medyo, although I think beyond the topic yon, but ang hindi siya, yun nga kasi weird yung reaction sa parents ko, pero pinayagan naman nila ako to pursue kasi alam naman nila gusto ko. So, nag-apply ako sa archaeology, pero nag-defer muna ako ng 1 semester doon sa archaeological studies program kasi gusto ko muna i-settle yung license ko, yung chemist license. So, nag-board exam ako. Ang sabi kasi ni Professor Victor Pasantino ko, sir, marami po bang readings? Sinabi niya, oo. Sir, next time na po ako, mag-board exam muna ako. Sinabi ko talaga. Kasi, buti na lang, ginawa ko yun. Kasi, Diyos ko, Lord, yung klase ng readings sa introductory archaeology courses, sa archaeological studies program back then, na School of Archaeology na ngayon, ay ibang-iba sa binabasa natin. Chemistry, physics. So, kumbaga, during that time, outside my comfort zone talaga. So, kung pagkasabayin ko silang basahin, baka bumagsak ako sa board exam. So, ayoko naman yata mangyari. So, ayan, second sem na ako pumasok noong 2002 sa archaeological studies program. Sa lumang academic calendar kasi ay ang second sem ay nag-uumpisa ng November. So, sakto nag-exam ka ng September, October, November, December. Tapos middle of November yung start ng second semester. Makapasak lang ng board exam. Mahirap siya kasi ibang reading siya and yun yung time na
kasi kakagraduate ko lang nung in-implement yung, yung RGEP. Opo. So, hindi ko na naabutan na ino-offer yung Archeo 1, Archeo 2. So, yung talaga, yung tingin talaga ng mga tao sa archaeology as a field, pursue, ibang-iba noong 2002 kesa sa Today. ngayon. Oo, medyo challenging din kasi although licensed chemist ako, hindi ako makahanap ng work as a chemist kasi dapat nasa laboratory ka ng 8 to 5. Opo. Tapos, yung mga klase sa masters, nagpo-fall on that time range. So, parang ang hirap, walang flexibility. Tapos, yung patakaran naman sa Institute of Chemistry, kung magtuturo ka ng chem or mag-RE ka ng chem, dapat MS Chemistry din yung kinukuha. So, parang, Opo. well, that's the policy. Pero, kumuha naman ako ng 3 cognate courses ng chemistry. Yung, ewan ko pa, hindi ko alam kung kinuha mo kasi chemistry undergrad mo, di ba? Yung Chem Opo. 230, physical organic chem yun. Na-prereg kasi ng Chem 237 yung spectroscopic methods in organic chemistry tsaka advanced biochemistry. Kasi yun yung magagamit ko sa specific na field ng archaeology na gusto kong tahakin. So, yung interest ko din sa application ng chemistry sa archaeology, nagbago din siya throughout habang nakababad ako dun sa archaeological studies program. So, from conservation, they tried to ferry me na mag-pursue ng Asian DNA research. But, yun nga, nung interview ako ni Ma'am Cora back then, hindi lang siya swak. And na-realize ko na hindi rin akong right person mag-Asian DNA. Which, yung tamang tao naman doon ay, well, a very good friend of mine, kapitbahay ko din siya sa kabila. Then, after Asian DNA, tinignan ko din kung gusto kong mag-pursue ng stable isotopic analysis ng human remains. Kaya for some weird reason, ang sinabi sa akin, balak mo gawin yan. Kailangan gumawa ng reference collection ng mga human skeletons. So, di-deflesh ka ng mga patay sa hospital. Ang yun ang sinabi sa akin. So, ay sadali lang, iba-iba. Tapos, nakita ko literature on yung application ng biomolecular archaeology na specific sa research on foodways, cuisine, basta pagkain, pag-prepare ng pagkain, yung mga ina-analyze yung mga palayok. Ay, ito yung mas type ko. So, yun na yung pinurso kong research. Pero, kung titingnan mo yung CV ko, parang binabalikan ko din yung iba kong interest on other materials like human remains and others. Kasi lahat naman yan sila ay may elemental and molecular. And may molecular data naman silang lahat. And at the end of the day, regardless kung saan materials ang galing, kailangan lang silang ma-integrate to come up with the story. So, yun. So, even within archaeological chemistry, nag-explore naman ako ng mga topics. Ang alam ko lang nun ay between inorganic and organic. Kasi hindi ako sa organic. Kasi yung undergraduate thesis ko ay, yun nga, natural extraction of yung mga active natural products po ba? Or cytotoxic yun from yung kay Ma'am Flory or Professor Floricita de Guzman dati ay yung mga algae, mga blue-green algae. From green algae yung thesis ko dati. So parang nung pagdating na sa pinursu ko sa archaeology, parang nag-extract pa rin ng organic compounds, iba lang yung material, yung archaeological. Iba yung matrix, ma'am. Iba lang yung matrix. But I think that yung principle naman is kasi. Ang naman din, mas challenging lang mag-identify ng compound siguro sa archaeological samples. Then, actually, for these archaeological materials, ang mahiwagang tanong ay, meron bang na-preserve na organic compounds dyan? Di ba? Exactly, ma'am. Kasi sa natural product, sigurado may makukuha ka. Is there just a matter of doing the fractions hanggang sa ma-zoom in mo yung active compound, ma-identify mo siya. And you have this discovery. So, sa archaeology naman, ang unang tanong lagi, meron o wala? Tapos, ano yun? Ang saya nung trajectory ninyo from where you've been, where you started, and then from now doing biomarker research on archaeological samples. So, actually, ma'am, kaya din medyo yung interest ko nag-peak kasi
I did biomarker research during my master's degree din po. So, Pero medyo nakarelate ako doon. ano ka ba? Sa organic geochemistry ka ba? Or, Opo, yes ma'am. Organic geochemistry po. yeah, actually, kaya ko minention yung organic geochemistry kasi yung principles sa ginagawa ko ay heavily banking on the principles of organic geochemistry. Like yung degradation and routing ng Opo. organic compounds, what they can be determined. And Opo. actually, ang ano siya nakakatakot na yung may knowledge ng organic geochemistry kasi na-imagine mo up to the molecular level. Kaya tumingin ka sa ilog, anong meron dyan, di ba? Yung mga gano'n. Opo. And then pag na-realize mo kung ano yung nandun, ma-horrify ka na lang minsan. But ano din, but yun nga, in principle, marami sa mga methods ng archaeological chemistry ay nanggaling din sa organic. Organic geochemistry. Ooh, that's nice to know na pwede rin pala ako mag-argue in the future. Oo, but actually, ano naman, yung ano lang, sa archaeology lang, you ended up having different sets of questions. So, for example, kung ang ina-address natin sa environmental science and geology ay ano yung environment ng ganitong period, pagdating sa archaeology, so aside sa environment ng ganitong period, paano siya naka-apekto sa buhay ng mga tao? Yun nga, yung parang more human environment interaction and at the same time, anong ginawa ng mga tao to na nagkaroon ng paano ba sila naka-apekto sa modification environment, yung impact nila sa environment, mga ganong tanungan. So pagdating naman sa archaeology, we always relate it sa human action and not necessarily yung Homo sapiens, pati yung mga hominins, including yung ating homegrown hominin natin dito, yung Homo lucenensis na according sa updated data, 134,000 years old pala. Yeah. Wow. Yung isang individual. Ang galing, ang sayang i-explore yung sinasabi niyo habang nagkikwento kayo kasi parang nararamdaman ko ma'am yung ano niyo, yung excitement and yung passion niyo habang kinikwento niyo siya sa amin. Actually, yun yung exciting lagi kasi ang dami ring discoveries lagi. Dati yung tanungan pag ang topic ay human evolution, gaano ba ka-unique yung mga Homo sapiens from other hominins, other non-human living primate at mga hayop and ang current research ay sinasabing practically lahat ng traits natin meron sa ibang hominins, meron sa iba't ibang mga hayop din. So medyo questionable na kung gaano tayo ka-unique bilang Homo sapiens tapos mamaya dumagdag pa yun si artificial intelligence, di ba? Yung which from my students sabi na parang natitreto yung mga trabaho nila kasi kung kayang gawin ni artificial intelligence yung kanilang mga ginagawa, para saan pa ba yung pag-aaral nila? So medyo may ganung worry na. Opo. So yun nga, yun yung isa sa mga magandang tanong sa archaeology and human evolution studies, gaano tayo unique or how similar are we with other hominin species and even other animal species. Yun. So thank you very much ma'am for sharing. So with that po, let's go to our next topic which is more all about your paper in our segment called Kwento Mo Yan Eh. So ayun ma'am. So first and foremost po, we'll be talking about two of your papers. The first one is yung possible leafy vegetables in prehistoric southern Vietnamese cuisine with a distinctive biomolecular profile, published February 2023. And yung Rice Pots or Not, Exploring Ancient Ifugao Foodways Through Organic Residue Analysis and Paleoethnobotany, published in 2015. So our first question, ma'am, would be, can you explain your paper in one sentence? So, since dalawang paper to, ma'am, dalawang sentence na lang. Parang hindi yata isang sentence, siguro mga 3 sentences. But anyway, Okay. before reading the papers, dala ko print out ko yung possible leafy vegetables. Ayan siya. Kasi, ayan siya. Print out ko siya. Sabi ko, inisip ko, kailangan kong aralin dahil, in the process of writing, diba, Apa.
Then, of course, yung rice pots or not, ayan, na-publish po siya dito. Ito po yun. Yung journal na to. Ay, ayan, kasi yung sa local journals, kapag author ka, bibigyan ka ng libreng Copy. Oh. And, ano bang unahin ko? Okay. Unahin ko muna tong rice pots or Apa. not. So, na-publish siya sa, during the time, it's supposed to be the inaugural issue of Journal of Cultural Heritage ng National Museum of the Philippines. So, as for the inaugural issue, yung mga articles sa kasama doon ay under the Ifugao Archeology Project. Parang nag-double na rin siya ng special issue on that project. So, kaya, and I decided na in collaboration din with Dr. Stephen Acabado, yung advisor ko si Dr. John Kriegbaum, and may another co-author na ngayon ay si Dr. Hasmin Daceron. So, sabi ko, sige, gawin natin ang paper for this issue. So, it's a peer-reviewed local publication. Ang nakakalungkot lang ay hindi nasundan yung inaugural issue na to. But I think National Museum, the current administration of National Museum of the Philippines is doing something about it. Baka i-revive naman nila. Basically, yung common sa dalawang papers na yon ay yung molecular evidence of plant exploitation bilang pagkain during the ancient past. For the rice pots or not, dito sa Pilipinas sa Ifugao, tsaka yung isa ay sa Vietnam. So yun yung commonality nila. Kaya I agreed to talk about these two papers. So for the rice pots or not, the paper is basically yung stable isotopic analysis of 2 pottery samples lang na may charred surface residues to preliminarily assess kung siya ba ay from plant food, animal food ba, so plant, ano ba to, C3 ba or C4? So, yung sa stable isotopes kasi, magkaiba kasi yung isotopic signatures ng C3 and C4 plants dahil ang kanilang photosynthetic pathways yun. So, okay. So yun. And maliban dyan, kasi meron din siyang archaeobotanical component or paleoethnobotanical component. So may analysis, makikita rin sa paper na yun na may analysis din ng plant remains na ginawa ni Dr. Hasmin Daceron back then. And of course, yung another co-author si Dr. Stephen Acabado, siya yung project dito, yung archaeological project, and of course, Dr. John Kriegbaum, yung aking PhD advisors, University of Florida. So that's for the rice pots or not. Okay. And for another paper, yung recently published sa Journal of Archaeological Science Reports, yung possible leafy vegetables in prehistoric southern Vietnamese cuisine with a distinctive biomolecular profile is actually partial result siya ng aking PhD research. Out of 100 plus pottery samples na na-analyze, itong merong walong palayok or 8 pottery samples from 3 out of 4 archaeological sites in southern Vietnam na kung titingnan yung kanilang gas chromatographic profile na bakit magkakahawig sila. May konting hawig. Tapos, we were thinking back then baka it pertains to a particular plant. Yung original namin interpretation of results, pero nung ni-review siya and all, lumabas siya na it's a specific combination of terrestrial and aquatic plants. Hindi lang namin ma-identify kasi nga, in-argue naman namin sa paper na tinignan namin yung mga available data, even from my experimental work, tsaka yun sa literature, wala pang chumachamba. But, kakatuwa lang yung results ng paper na to kasi yung from the organic geochemical analysis tsaka sa chemotaxonomic principles parang they're pertaining to leafy vegetables. So ngayon di ba may and archaeological yung context ng mga palayok na to. It's during the Neolithic and Metal Age in southern Vietnam. And currently, if you go to Vietnam, talagang gulay galore. Kasi mula almusal, hanggang kapunan, kain sila ng gulay. Talagang
And ang nakakatuwa lang kasi parang we can say na mula pa nung araw mahilig na talaga sila kumain ng gulay kasi nakikita rin pala sa archaeological data, sa biomolecular data pa. Kasi as a plant remains, kasi kung mga dahon yan, parang yung physical na dahon sa archaeology, mahirap hanapin. Siguro malapit na yata bilang microbotanical remains, yung mga Opo. phytoliths, pollen sa bulaklak nila. Pero yung Opo. dahon talaga, maliban na lang kung Mahirap po. parang oo, wala pa akong nakikita kasi madalas sa macrobotanical remains sa archaeology, mga kahoy, mga charcoal, mga seeds, yun yung common. Pero, Opo. so nakakatuwa lang to paper to kasi kung nanggaling sila sa isang trench or isang archaeological site, pagdududahan ko pa yun, so baka natapunan lang ng petroleum yung trench, diba? Pero kalat sila sa 3 archaeological site, magkaiba din yung period, tapos magkakalapit lang yung mga archaeological sites sa to. Nagulat na, and we decide, so parang inisip ko na, gagawin ko to ng paper to na sinala. So, iba pa to sa, hindi ko pa natatapos isa pang paper na yung overall results. Pero, from chemotaxonomic perspective, maganda na siyang i-document kahit hindi pa siya Yes, ma'am. ma-identify. Hopefully, ma-identify siya in the future kung anong specific silang mga leafy vegetables, yung mga halaman na leafy vegetables. And it really speaks kasi I think dito sa Metro Manila, di ba, sa cities, di ba, parang laging kangkong at napaka-narrow lang ng diversity ng mga vegetables at but when you go to the rural areas sa mga province, pala, and from the Philippines and you go to Vietnam, may mga magugulat ka na lang, may mga halaman silang kinakain na hindi naman natin kinakain sa Philippines, magugulat ka na lang na kinakain nila doon. So for example, yung makahiya, yung di ba yung tinatapak-tapak nila kasi Opo. tapos doon makikita mo lang sa mga hotpot nila yung makahiya, di ba? Parang, What? kinakain pala yun. There's so much more, and natuwa lang din ako na mahilig sila sa gulay, mas mahilig sila sa gulay sa Vietnam kasi pati yung Jollibee franchises na nag-adjust sa kanila. Wow. Sa mga mahilig sa Chicken Joy, yung Chicken Joy natin dito sa Pilipinas, di ba may gravy, tsaka kung may side dish man yung macaroni soup lang, di ba, magbabayad ka for that on. But in Vietnam, experience namin sa Ho Chi Minh and Tan An cities, yung Jollibee Chicken Joy nila may side dish, either a coleslaw salad or sliced lettuce, tomatoes, and cucumbers. Tsaka instead of gravy, naka-hot sauce sila. So parang, nung nag-Jollibee kami na, bakit may gulay ang Chicken Joy nila dito? And then, oo nga pala, di ba? Kasi yung mga fast food, they always adjust sa local culture para mabenta din sila. So, I think, napasobra yata si isang sentence. Okay. But basically, yung common thread between those two papers ay yung application of stable isotopes tsaka organic and biochemistry to deduce kung ano yung posibleng laman ng mga palayok, either ginamit for cooking or for other means of preparing food, like pwede ding fermentation, pwede ding pang-serve pagkain. Pero yung sa Ifugao na dalawang pottery shards lang yun, pero may nakadikit na mga sunog sa loob. Yung sunog na pagkain, di ba, pag nagluto ka, ay dumikit yung niluluto mo dun sa palayok or sa kawali, di ba, sa payo, di ba? Para yun yung inanalyze. So giveaway siya na for na cooking yung ginawang proseso doon. Disappointingly, hindi pa siya ma-specify kasi kailangan pa siya ng more analysis and data. So kung titingnan yung paper on, first part na, kung hindi kayo makakalap ng copy nito, available siya anyway sa ResearchGate ko tsaka sa Candemia. Naka-upload naman siya.
Dalawang pottery shards lang siya, pero noong una medyo na ano ko, ay dalawa na yung sample sa'kin. But then, hindi naman namin sinasadya, magkaiba yung result niya. So yung isang shard na mas matanda from an older layer sa isang trench sa Old Kiyakan Village site ay may C3 signature siya. So yung C3 kasi basically tatlong carbon yung involved sa kanyang photosynthetic cycle. Yung mga common plants dun ay rice, mga root crops, and many of ours, yun nga, mga vegetables natin. Yung tingi din ng residue sa yan, inanalyze din siya for phytoliths, and they found out na yung identification nila ng phytoliths ay pertaining to other aroids or root crops, pero hindi taro. Kapamilya na taro, pero hindi taro or cabbage. So, and wala naman silang nakitang rice phytoliths doon. So we were able to vouch na hindi rice yon. And yung younger konti na yung isang pottery shard na mas bata, mas makapal yung organic residue na nakadikit doon na C4 signature, ay siguradong hindi rice yon kasi ang rice ay C3. Yung mga rice, yung C4 plant, yun yung mas nabubuhay siya sa arid environment. Mga common example nun ay millet, job steers or adlay, tsaka ano pa yung isa? Tsaka yung sugarcane, yung asukal, yan, di ba? So, yung ilang candidates. So, wala lang, hindi nila na-analyze for microbotanics. Hindi din namin ma-specify definitively. Pero may kutob ako na baka sa kapal ng residue, baka yung yung asukal na nasunog, yung arnival. Pero suspect siya ko lang yun. Kailangan ng further analysis to be able to identify that. But yung suspect doon ay any C4 plant. So, kaya siya plants pala. Kasi, so, according, base sa stable carbon. Hindi, mali. Okay, unahin muna natin yung isa pang isotopes na ma-differentiate natin yung trophic levels. Yung nitrogen yun, di ba? Nitrogen. Oo. So, makikita naman sa paper na parehong mababa yung kanilang nitrogen values, yung stable nitrogen values nila. Mas mababa yata sa 5 parts per million. So, merong chart doon na pinagbasihan namin ng interpretation. So, nag-agree kami ng advisor ko na, sige, pareho silang plants. Kaya, oo, kasi mababa yung nitrogen nila. Pero pagdating naman sa carbon, ay, magkaiba sila kasi yung isa masyadong positive. So, mas negative yung isa. Oo, masyadong negative yung isa. So, yun yung C3. Masyadong positive yung isa. Kaya siya C4. So, na-amaze lang kami na, sige, pareho silang plants pero magkaiba sila klaseng halaman. So, at agree kami doon. And corroborate din namin with yung sa archaeobotanical analysis si Dr. Hasmin Daceron. Wala pa siyang PhD nung time na yun. But, iba yung context, iba yung pinanggalingan ng mga microbotanical remains. But at least we get idea kung ano yung iba mga halaman na ginamit din ng mga tao sa area na yun. So, may mga na-identify siya mga halaman na probably ginamit siya for medicinal purposes. Kasi yung currently sa mga halaman na to ay for medicinal purposes in sa Ifugao. And syempre, it's a huge project, yung Ifugao archaeological project that was back. Yung mga results namin based on the findings that we can get from 2012 excavation. So, ano naman yung mga materials na na-analyze at kasi no time na yun, 2000, pre-sent din, marami ding presentations on the project na pre-sent sa Society for American Archaeology meeting sa Honolulu, Hawaii noon time na yun. So, we tried to integrate it with other available data for us to be able to come up na ano kayong possible foodways ng Old Kiyakan Village sa Ifugao. Kasi pag nagkikwento ka about foodways, it's from the very start ng chain of Peratuan or original sequence from ano ba yung mga pagkain na kinukuha nila, paano nila kinuha, tapos paano mo prepare, paano mo si-deserve. Ayan. So, we try to, to come up with a little bit of narrative based on what we had during that time. Kaya nga yung title ay
Rice And pots or not. oo. Actually, yun nga, rice pot or not. Kasi, yung hugot din ng title na yun ay a lot of people still using pottery for cooking food ay they allot a specific pot for cooking rice. Rice. Yes Pagdating sa po. karne, minsan iba pa yung palayok na ginagamit para sa isda, tsaka sa manok at sa baboy. Kasi ang rationale nila para hindi maghalo-halo Yung lasa. yung lasa. So may Opo. ganung practice. So parang kasi maganda rin na ma-vouch na may rights sa palayok, 'di ba? Biomolecular. Yes po. O, eh, yung may mga ibang studies na ano na nila na determine na yung biomarker for something like millet at iba pang mga cereals o baka later on ma-discover at ma-detect na rin yung mga biomolecular markers for rice. Pangarap ko dati ako maka-discover yun, pero at the current parang malabo yun. Pero maganda kung ma-discover na rin siya kasi malaking maitutulong niya, especially sa area natin sa Pilipinas and Southeast Asia na sobrang malaking bahagi sa kultura natin yung rice, di ba? Laki nga ng Opo. issue, di ba? Nung may policy na wag na daw mag-ani rice, di ba? Marami nagreklamo. Oh, so, Actually po. di ba? Sobrang significant siya and mukhang magra-rally yung mga tao kasi bawal na daw mag-ani rice. And the same din with other food. So, yung interest ko on food and foodways and using chemistry to deduce it, especially with archaeological materials, ay stemming na rin sa interest na kasi sa archaeology, ang daming research topics, but pagdating sa pagkain, it intersects all the rest of the topics. Kunyari, Opo. yung malalaman sa pagkain, syempre, ano yung environment, ano yung available nilang pagkain sa kung malayo pinanggaling ng pagkain, saan nanggaling yun? Kung kanino sila may trade relationship. Tapos, kung Opo. ginagamit nila yung mga pagkain sa iba't ibang mga paniniwala nila, diba? So, madami pwede mapaglaruan na narratives pagdating din sa pagkain kasi sobrang essential siya talaga sa Opo. Ayun. So, thank you, ma'am. Medyo na-touch and naparan din natin halos lahat ng ibang questions. Pero tanong ko lang po, yung research niyo po ba, yung research questions niyo for both papers, nauna po ba yung sample or did you think of it muna before the sample came in? That is interesting. Actually, magkaibang kwento ng mga papers na 'to. Unahin ko muna yung sa rice pots are not sa Ifugao. Kasi sa US ako nag-PhD, di ba? Apo. And one way of networking with other archaeologists and experts ay through the annual meeting ng Society for American Archaeologists. So, SAA yung tawag namin. So, nung 2012, di naman ako nakasama sa Ifugao excavation. But ano naman, lagi kami in correspondence ni Kuya Buboy or Dr. Stephen Acabado. Kasi nung he was helping a lot of Filipinos na nagpi-PhD din sa US sa Hackathon. So, lagi naman kami in correspondence. Tapos yun nga, one time nag-chat lang kami ni Kuya Buboy sa message mo. Nako, yung SAA sa 2013 sa Honolulu, Hawaii. Hala, maraming pupunta na archaeologists doing Southeast Asia and Pacific research. So sobrang importante sa amin yung network na yun kasi, di ba, among Southeast Asian archaeologists, kaya lang wala akong may present kasi wala pa akong PhD, wala pa siya. And then, humirit lang siya. I will send you samples para may ma-analyze o i-present. Ayun, tapos yan na yung i-present mo. Okay. Nagulat ako siya. Okay, sabi ko, yun. So parang kasi sabi ko na kailangan pumunta doon pero wala akong mai-present kasi wala naman akong research concrete that time. Although, alam ko naman yung research topic ko pero wala pa akong samples, ganun. So, dumating yung samples. Pagbukas ko ng package dun sa Greenspeak, pinadala niya from Guam pa yata siya. Wala pa siya sa UCS. Parang, Nick, dalawang shirts lang. Dalawang pottery shirt. Na, yung body shirt na talaga na hindi mo alam kung kano kalaki yung palayok na pinanggalingan niya. Tapos sabi ko, sige, pwede ba
ina-analyze naman siya, pero parang hindi ko alam kung anong klase narrative yung meron doon. Tapos, Opo. kinausap ko yung kaibigan ko, si Dr. Jasmine Taseron, kasi kasama siya sa excavation, siya yung archaeobotanist na team. Opo. Sabi ko, which, present tayo, gawa tayo ng paper, yung i-corroborate natin yung, sige, mag-isotopes ako sa pottery shards. Although I was hoping sana na beyond the isotopes yung nagawang analysis on those two samples. Tapos sabi niya, di ba nag-archaeobotany ka? Tada, combine natin kayo. So, gumawa kami ng abstract, in-approve naman ng advisor ko, tsaka ni Kuya Buboy, o di yun na. Tapos, pagpasaya to sa general session. So, yun yung kwento, no? Kaya ako nagkaroon ng paper na yan. Kasi, yun, sabi ko, wala akong i-present. Papadalahan kita ng samples. Kasi yung tapos, then, ang laking tulong talaga na naka-attend ako ng conference yan sa Hawaii with that paper. So, kung ano na siya, wala naman siyang bonggang-bonggang findings. But I think na-amaze lang kami na, magkaibang halaman sila, magkaibang resource, dalawa lang yun yung sa stable isotopes, tapos for authority, syempre may archaeobotany, tapos yung iba pang and natuwa lang ako doon kasi marami ding mga experts sa field ko, organic residue analysis, biomolecular archaeology, ang nagsipuntahan din sa Hawaii kasi masyadong palang attractive yung Hawaii as a conference location for those Europe-based archaeological scientists and archaeologists. So, na-meet ko sila doon, and yung dalawa doon sa mga experts, I was able to get them as a special external member of dissertation committee pa. So, yung isang correspondence ko na student din siya ng isa pang expert na I was in correspondence na na-meet ko personally. So, maraming gains naman dyan. And yung sinabi naman ni Dr. Cabanan, sige, isulat na yan, tapos ilagay natin dito sa issue na yun. Binuo namin yung paper. Pinireview naman siya. Ayan. Opo. Oo. So, and that time kasi I'm always happy to publish din sa local publications, peer-reviewed kasi sa local publications, mas madali siyang ma-access. Opo. You'll get physical copies pa, and support din yung local scholarship din. So, then one thing na particular about the paper ay yun yung first paper na nag-publish about stable isotopic analysis ng charred residues, yung charred samples or carbonized samples na ang inference ay para sa kung ano yung possible food content niya rather than radiocarbon dating. Kasi, a lot of those kinds of samples, yung mga pottery shards na may nakadikit na sunog na pagkain sa loob, parang ang endgame niya lagi, ginagamit sila for radiocarbon dating para malaman kung kano katatay yung mga sites. Tapos, ina-analyze din nila for stable carbon isotope dahil kailangan yun for correcting date. So, pag nag-radiocarbon dating ka ng samples, kailangan siya i-correct due to marine reservoir effect or freshwater reservoir effect. So, may mga ganun. Either papatandain siya or babatayin by several years para makuha yung final date. So, parang doon na naging silbi ng stable isotopic analysis. Nasasayangan ako, di pa nila kinuha yung sa nitrogen, di ba? O di, nga po. ng ibang silbi may ibang silbi sana yung data. So, at least, yung for a different purpose, yun yung unang at least na isulat. And we are hoping to do more in the future. Yung sa isang paper naman, ang pagkwento nito, itong possible leafy vegetables ito, this is a part of a larger PhD research inferring culinary practices para ang end game niya ay through culinary practices ay din yung sort of identity or community identity ng mga tao behind those culinary practices o yung paggamit sila ng palay sa pagluluto ng pagkain niyan. So, it involved 4 archaeological sites in southern Vietnam.
So, it's a part of a larger research. We decided na gawan siya ng separate paper, detailing lang yung results ng walong pottery shards. Kasi, pag yung paper ay yung overall, hindi mo Masyadong siya malawak po. detalye. So, so, tingin ko ay dapat may separate paper detailing the organic and biochemistry of those of the findings ng walong collect. Kasi magkakahawig sila. May mga differences pa rin. Kasi some of them na baka may niluto ding mga aquatic resources. So, may mga may mga differences pa rin. Pero parang pagtitingnan mo yung chromatograms ng walo, which kasama naman sila lahat as figures sa paper na yun. Parang, bakit may pareho silang mga chromatographic peaks? And kahit ang galing sila sa iba't ibang archaeological sites. So yung sa Vietnam is a part of a larger research. At kung bakit ako nag-Vietnam, namang kwento nun. Yun din, yung sa pag-conceptualize din kasi ng PhD research ay nag-apply ako, ang original area cover lang namin ay Island Southeast Asia. So, Philippines and Indonesia. Tapos, dapat yung archaeological sites of siya sa period na Neolithic and Metal Age. So, pag sinabi mo Neolithic, ito yung kung kailan nagsimula yung agriculture sa isang lugar, like when they started tending to domesticated plants and animals. So, pag sinabi mong Metal Age, kung kailan nagkaroon ng metallurgy sa lugar na yun. So, ganun lang siya generally. So, dapat Island Southeast Asia na. And then, yung advisor ko nung master, si Dr. Philip Piper, na dating faculty na Archaeological Studies Program, nag-transfer na siya sa Australian National University and got project sa Vietnam. Parang nakipigback. Sir Phil, pwede makisample na rin ako dyan sa Vietnam. Sa Vietnam. Tapos nagkaroon din ng logistical issues on getting the samples from the Philippines, and for some weird reason, biglang mas naging madali mag-export ang samples from Vietnam to Florida. And sa University of Florida, the committee decided na, ito na lang para mas mabilis kang matapos. Kasi hindi naman pwedeng maipit yung PhD mo dahil may hindi ka ma-access sa samples, diba? Kaya naging focus na lang siya sa Vietnam. Which is South Asia. Which malaking effort din kasi inaral ko ng maigi yung archaeology of Island Southeast Asia. Tapos nung mag-expand sa mainland Southeast Asia, kailangan ko rin aralin yung archaeology doon. Yes. Regional archaeology. Kasi I think a lot of naririnig na natin from the linguistic perspective, pero magkaibang language families na yun, magkaibang kultura din dalawang parts ng Southeast Asia na yun. And magkaiba din yung archaeology. Pati yung debates nila, yung mga pinagdidebatihan nila archaeological, yung kaiba din yung dalawang. Kaiba rin po. Oo. So, extra challenge for me. And of course, the language din, kailangan din na crash course. And thankful naman ako na tinulungan ako ng mga collaborators ko, pati na yung mga Vietnamese colleagues na. Kasi, iba yung pottery. Iba yung pottery nila. And nag-adapt din ako on how they do things then. Kasi pati yung nila, pati yung pagkakatalog ng mga artifacts sila, magkaibang sistema. So, inalam ko din, mamag. Opo. So, with these two studies, nakasecure po ba kayo ng funding dito? Or purely on your own, based on your own pocket po ba yung ginastos? Nako, yung mga klaseng studies na yan, mahirap yata abunuhan yan. Okay, for the bright spots and not, kasi yung samples that I from Ifugao Archaeological Project, so syempre I cannot remember it kung ano specific, but for sure, Dr. Steven Acabado got huge fund US base for him to be able to execute yung field work sa Philippines and getting the samples, shipping the samples. Pati na rin yung pag-support sa mga students na nag-participate sa field school. Kasi yung excavation na yung field school din yun for
for some of the US-based students, many of them ay members of the Filipino diaspora, yung mga migrants. For Vietnam, kasi maraming samples involved, syempre maraming analysis, yun yung mahirap abonohan. So, nag-apply ako ng funding for PhD students sa US. May dalawa silang major na pwedeng apply ng funding. Pag archaeology at archaeological sciences yung topic mo, there's National Science Foundation doctoral dissertation improvement grant. Luckily, ay nakuha ko yun ng one try lang. Siguro kasi that was resulted, malaking tulong din na sa isa pang funding ay parang pangatlong kaka-revise dun ng proposal sa isang funding. Nahasa na so medyo pagdating sa NSF ay siguro mas madali na naging one try lang. Kasi sa US when you apply for huge funding, swerte mo pag nakuha mo once per minsan it takes 2 or 3 before you get it. So nauna ako mag-apply sa Wenner Grant Foundation. They have this PhD fieldwork grant. Although kahit hindi ka na mag-fieldwork, kahit ang analyze ng samples mo, pang range of carbon dating, you can still apply for funding. So Wenner Grant kasi every 6 months lang. So parang pangatlong beses ako nag-try before ko nakuha yung funding. And then during the writing of the third one, yun yung finally nakapag-submit din kami sa National Science Foundation doctoral dissertation improvement grant. So, itipik yung proposal mo from Wenner Grant to NSF dahil iba yung magkaiba yung trust. For example, sa Wenner Grant, dapat anthropological, dapat ipalabas mo yung research mo that something that can contribute to anthropological theory. Pero syempre, dapat may sound science pa rin, di ba? Dapat yung hindi hocus-pocus yung mga medals mo. Dapat yung makakasagot talaga siya. Dapat may overarching theme, may research question, hypothesis. Same din naman sa NSF, pero sa NSF ay dahil science in the capital S yun, mas may emphasis sila sa methods doon. So, pagdating sa NSF, tone down mo yung social theoretical, mas mag-emphasize ka sa methods. Kahit advisor ko nagulat, after the third sa Wenner Grant, nakuha namin. Tapos, syempre, yung sa NSF din, so parang tinatanong din nila, nag-apply ka ba din ba sa Wenner Grant? Ano na ba results doon? So, kasi anong nangyari, if you get bought, kailangan mo bagbuhin yung budget. Pwede naman yung doble yung funding, pero hindi lang dapat double dip sa funding. Kailangan lang. Okay po. Alin dito yung babayaran ni Wenner Grant? Babayaran ni Wenner Grant. So, inayos naman yung budget. So, dahil doble funding, pwede tayo mag-increase ng samples dun sa budget. So, may mga, Kaya, to be honest, ang dami ko pang mga pending na article din na kailangan din malabas kasi para din sa funding nila. And sa US kasi, siguro may affordances in terms of pagkuha ng funding kasi kunyari, sa University of Florida, sa department namin, may mga benefactors, ganon. So, we can apply for something like pre-dissertation funding. So, parang, it's so like, magkano ba siya? $1,000 to $1,500 yun. So, mag-propose ka lang na, pupunta ko sa ganitong lugar, kailangan ko po mag-network para maayos ko yung topic ko sa dissertation. Kaya, pwede ka na-apply funding for that. So, nakuha ko naman yun, yung mga smaller funding. And, another thing na na-amuse ako ay, mahiwalay na student council, yung mga graduate students sa University of Florida. And, you can apply one per fiscal year yata na conference funding for $250. So, may kaya inisip ko, sana may ganyan din sa UP, yung hiwalay na council. Graduate students, kasi in reality naman, di ba, iba yung concern sa graduate students sa undergraduates. Like, you cannot expect, for example, you cannot expect a graduate student organization to function the same way as undergraduate student organization. Kasi iba ang circumstances ng undergraduate versus graduate students. And natuwa lang ako na may ganong system kasi syempre, important sa graduate students na mas may funding sila for to attend conferences. Nakakatuwa na kasi pag masasabit ka application, dapat may layman term pa yan sila. Yung kailangan mo explain yung business sa layman term. So parang doon pala may emphasis talaga sa science communication, how to explain sa public yung research mo.
So, may ganun. So, yun, may mga smaller fundings that we can apply for. And when you're finishing your PhD dissertation sa US, sa University of Florida, tapos wala ka ng fellowship, kasi nag-overtime ka na, beyond 4 years ka na, hindi ka na rin makaka-TA, you can apply for something like writing fellowship. Parang, pag nakuha mo yun, tututok ka lang sa pagsusulat ng to Paper. no. So, may maraming mga ganun. And hopefully sa Pilipinas din dumami din yung mga affordances natin in terms of yun, yung mga support for graduate students to finish their work, kahit writing lang. Yung parang, Yes kasi po. ang malaking hindrance sa pagkatapos sa pagsusulat ng thesis ay kahit may data ka na, di ba? Yung time lang talaga to write. So, Opo. hindi mo naman matututukan ng pagsulat. Kailangan din kumita dahil kumakalamasik mo. Opo. So, Totoo naman. so yun. Ayun. So, thank you, ma'am, for sharing all of your experiences in terms of getting the funding and paano po na-maintain yung inyong mga researches. So, tuloy na rin po natin yung sa memorable experiences. Ano po yung iba pa niyong memorable experiences? Specifically, the good, the bad, and the ugly. Ito, kinikwento ko to sa STS classes ko. So, pag ang topic ay yung social production of knowledge. Nung Opo. nasa University of Florida ako, di ba kayo dito sa UP, sa College of Science, may mga laboratory groups kayo, di ba? Yes po. According sa team and method. Yung laboratory ng advisor ko, it does not work that way. Parang more of service lab siya. Tapos iba't ibang topics namin mag-co-advisees. Iba't ibang areas of the world. Nag-unify lang kami lahat na we're all doing stable isotopic analysis. Although yung focus akin more on compound-specific isotopic analysis. So, hindi naman magagawa lahat within sa lab niya. So, kailangan mag-coordinate, actually mag-procure dun sa organic geochemistry laboratory. So kailangan mga pitbahay to be able to do organic geochemistry portion ng aking I think isa sa mga challenge ko doon na talagang feeling ko talagang butas ang karayong ang dinaanan ko. Yung laboratory access sa kakaloka. Kasi hindi kami nagkasundo na isang laboratory head, hindi ko siya kinuhang committee member. Medyo nagtampo. So, nahirapan ako mag-access ng laboratory. I ended up doing preliminary work sa ibang laboratory, which I thought out myself. Napunta pa ako sa may bandang hospital area, sa may pharmacy, yung tawag nila down the hill na lab. Ano naman, yung mas biochemical lab siya. So, doon ako gumawa ng preliminary analysis, yung doing the extraction ng residue, analyze muna. Kasi kailangan yung preliminary work, like especially for grant proposals, kasi kailangan mo ipakita na feasible yung gagawin mong research. So, kailangan mo pakita ka na, trinay mo siyang ginawa, meron kang preliminary data, meron kang konting data. So, yun. So, ginawa ko dun sa iba. And, tinanungan naman ako ng advisor ko to sort this. Yes, kailangan talaga dito ka talaga mag-lab, ganyan. Nung naka-access na pa ng lab, dalawa na silang laboratory head doon, so mas malaki na, ay naka-access naman ako doon. And, nung naka-access naman ako doon, ang dami na gumagamit ng lab, tapos least priority din kami kasi hindi naman kami part ng in-house research group. So, dahil nakikigamit lang kami, so, adjust galore sa mga schedule nila. So, for example, gagamit ka ng accelerated solvent extractor, yung na pang-extract ng organic compounds para hindi ka na mag-test tube at mangawid yung braso mo. Yung isa-set up mo na tapos may carrot na siya. Opo. Tatanungin ko muna yung buong barangay dyan. May gagamit pa ba nito kailan? Saka ako mag-schedule ng gamit. So, I think na-challenge ako sa pag-access ng laboratory to be able to do my stuff. Tapos nung naka-access ng isa pang challenge ay how to work with everyone. So, hindi ka makaka-conflict sa mga tao doon. With anyone. Opo. And at the same time naman, mababait naman silang lahat. It's just that syempre may kanya-kanyang research lang nila. May lahat nagkahabol din ng oras. But, mga organic geochemists kasi yun. So, and like I said, nag-overlap naman yung method. So, ang laking tulong sa
pag-concept, sa in terms of methods and how to interpret data, pati pag-run ng mga machine, kung yung mga standards, pag-interpret din ng data. So, malaking tulong naman. It's just that I ended up doing ethnography, yung kailangan mag-retest kung kailan silang tatrabaho, di ba? Kasi syempre, pag lahat sila nagtatrabaho, wala ka magamit na pure wood, di ba? Oo. Opo. Dito, kahit yung magsalin-salin ko lang dyan, tsaka syempre, yung pang-extract, tapos yung, so, challenging and memorable, and I think yung mga skills naman na nakuha ko sa pagla-lab work na nagamit ko naman dito, no? Kailangan ko mag-arrange ng logistics para magawa namin yung wet laboratory processing ng mga samples namin for the research that I'm involved in dito sa Diliman. Kasi nakikigamit din kami ng mga, siguro, total of 6 laboratories sa College of Science pala. Sobrang kakausapin ko laboratory, about isang laboratory heads nun. Isa pang challenging, yung sa University of Florida kasi, once na naka-access ka ng laboratory, hihiram ka ng susi dun sa admin office nila. So, nakalag sa yung office. So, and basta hindi mo lang naman susunugin yung lugar, walang sasabong meeting. Pwede kang magtrabaho doon kahit hating. Anong oras? Oh, yeah, kahit hating gabi. Although, na yun. So, dahil mas bakante yung lab ng gabi doon. Gabi. Ako doon. Pati na rin yung paghuhugas ng classroom. And may times na nag-extract ako ng hating kape. May schedule kasi yung bus sa Gainesville. So, minsan, pag wala na akong kaabutang bus at kailangan ko mag-lab work, doon na rin ako natutulog sa laboratory ng advisor ko. Minsan nahuli niya ako sa ilalim ng lamesa, ipagtitipla siya ng kape sa umaga. pero yun, kaya na dito sa Pilipinas, challenge ako na dapat mag-lab lang kayo hanggang, diba, dito sa College of Science. Para hanggang alas 7 lang. Pag beyond 7, kailangan na may permit na, weekend permit, ganyan, may kape. Okay. Kailangan coordinate. Ang challenging lang sa atin dito kasi minsan biglang class suspended. Biglang holiday. Di ba yung mga ganun? Kaya naloka din kami ng kasama ko sa project. Pero yun na, nung nag-PhD ako, nung pinaprocess ko yung sample ko, I think it's itong memorable. Yun, related sa possible leafy vegetables in the paper. Kasi di ba, nung nag-preliminary work ako, yung 2 samples doon, 2 out of 6 samples, pinasis ko na parang, wow, meron siyang lucrative data. Yung parang kahit yung isang shirt pa lang, sabi ko, kahit wala nang data yung the rest of samples dito lang, parang piling ko may PhD na ako. And nagawa sila sa preliminary data. Tapos nung kinontinue ko na yung laboratory work sa organic geochemistry laboratory doon, oh my God, may isa pa, gano'n. At they came from different extraction batches, yung 8 samples na yun, naman yung preliminary work. So parang, para pareho lang yung GCMS, nire-analyze ko pa yung 2 from preliminary work, and they turned out to be halos pa rin ba yung molecular profile. Tapos, syempre, dahil sila yung pinakamaraming laman, pinakamaraming peaks, hindi yung matagal i-process kasi identify yung peaks, yung mga mass spectrometry. Pero yun, may isang extraction batch doon na. Kasi sa extractor, yung may extraction, minsan wala lang, transparent, walang kulay. So, di mo alam kung may residues kang na-extract, diba? Ang laki pa naman ng volume ng solvent, i-reduce mo pa later. Pero yung may isang hating gabi yun, tapos yung isang sample sa batch na yun, dark green yung residue. Basta parang, OMG, may naman siya. Yun yung isa sa mga samples na feature doon sa paper. At sa sobrang tuwa ako, mag-isa lang ako sa hating gabi. Nag-selfie pa ako doon. Yun yung digital camera pa, yung selfie mo na hindi mo nakikita. Diba? Yung haharap mo lang sa'yo. Opo. Binabantayan mo lang accelerated solvent extractor to ensure na gumagana siya ng ayos. Wow, may laman. Kasi yun yung, diba, pagdating sa archeology, may laman or wala. Kasi worst case scenario kasi, lahat ng samples mo ay walang laman. Serve yung mga organic, yung mga food dressing juice nun sa palayo. So, nakakatuwa lang siya. So, yun, medyo memorable.
set up mo na yung sample sa cells, pwede ka daw mag-jacuzzi habang nag-extract. Kaya lang sobrang mahal. So parang sabi, sige sa Pilipinas, mag-settle lang tayo sa, marunong pa rin ako mag-extract. Nung Na nakatest, manual. yung Opo. tatlong, yung unang extraction, tanggalin mo, lipat mo, tapos extract mo ulit, Opo. diba? Nakakangawit nga lang ng braso yun. Pero, Yes, well, that is, diba? So yun, itigil yung memorable. Yung sa sobrang tuwa mo, kasi sigurado may data ka na papaselfie ka, at hindi pa uso yung selfie, sir. may selfie capability. Ay. Anyway, ma'am, thank you very much for sharing your experiences. And medyo nakaka-relate ako, ma'am, kasi pinagdaanan ko din yan. So, ayun, ma'am. Let's move on to the next question po. So, at what point po did you realize that your results were sufficient enough para ma-publish? Yun sa rice passer na, napaka-preliminary na data doon. Tingin namin ay enough na siya to be able to come up with a preliminary narrative. After all, pag archeology naman as evidence nagbababo na lagi yung kwento. And in science in general, di ba, habang dumadagdag yung data, you can always keep the narrative. It may contradict the original, but at least madadagdagan yung knowledge ka na. Yun sa isang paper sa possible leafy vegetables, I decided it na talagang gumawa talaga Ihiwalay ng siya, ma'am. detailing the organic chemistry na. Yung bawat sample, like, I think may table yata doon on. Meron kasi ako hindi ma-identify na compounds, pero sinabi ko yung mga peaks, kasi ang merit lang nila, kung hindi siya ma-identify ngayon, baka later ma-identify siya. Kasi diba, ang dami mga unknown organic compounds. Yan, na ang hirap i-catch up to. Ang hirap i-identify lahat. And na hindi rin makahabol yung mga databases natin. Tingin ko naman, basta may enough data ka to be able to form a narrative. Although, marami pa kong utang na mga papers actually. Yung napaka-general paper na detailing lahat ng results, including compound specific. Yun nga, kung anong nangyari doon sa 100 plus shared sa yun, yung narrative na yun. Ayun, ma'am. So, what are your plans po moving forward with this particular research on biomarkers? Ayun, yun nga, like I mentioned before, may nakapending pa ko, approval dun sa systems. Kasi, they halted it, tapos parang i-revise that. So, pero sana matuloy pa rin yun. Kasi, I really wanted to do this kind of research, to be able to mentor people then, and also to be able to collaborate with the likes of Dr. Haraula for organic geochemistry, yung sa biochemistry din, organic chemistry. Siguro, kailangan ko pa mag-legwork pa sa something like food technology din, and analytical chemistry din. Ang dami ko pang gusto explore, but syempre, sana matuloy yung mga kaperahan para naman. May pang start-up. Cross fingers po. And at the moment, yun na yung may isa kaming open grad research program na medyo nag-expand ako konti sa a shepherd the project, focusing on human remains, pero later on balak ko din mag-pursue ng biomolecular studies sa mga human remains, kasi kahit yun may mga residues yun. So for example, kapag during your lifetime ay nag-smoke ka ng tobacco, yung mga compounds pala no na dumitikit pala sa mga sa mga buto mo. So yung pag naging remains ka na at na-analyze yon, mabubuking na ikaw ay mga ganun. So yung mga and yung mga biomolecular markers lang, hindi lang ang diet, pati na rin mga sakit natin. So kaya I shepherd a project on human remains, and then yung isa pang project under the research program, yung stable isotopes. So nag-agree kami ng project leader nun, collaborator ko na, overdue na to, kailangan natin ng isotopic base sa Pilipinas kasi other countries are taking it. So, magandang umpisahan siya. And we are grateful of the collaborations that we have with PNRI for the analysis din. And pati din bago din sa kanilang method. So, ang dami din namin realizations doon na tweak din. And we are grateful din sa mga lahat ng laboratories na nagambala namin sa College of Science. Umabot nga ng engineering. Oo. So yun, including din kay Dr. Haraula, kasi I think from time to time nagpapa-freeze dry kami kina Shai ng sample. Okay po. Kami kina
for ISIU ng centrifuge. And then sa environmental science dun kami naka-base, and happy naman kami na Dr. Rene Rollion allowed us to use yung facilities tsaka spaces din ng lab nila, kay Dr. Manny Cayetano, even kay Dr. Cherry Limor, yung director nila, nakipis na dito. At syempre, as director, piniyatan niya kami doon sa building na yun. Of course, kasama na rin dyan yung kina Dr. Vallejo. Ang dami naming naikot na laboratory sa campsite. Syempre, pati din sa School of Archaeology, pati yung mga laboratories. So, in collaboration din with School of Archaeology later on, yung makapagtayo din kami ng laboratory for chemical processing of archaeological materials. So, naka-pending din yun. Hopefully, we can do more na yung mas maayos lang yung logistics. But at the moment, sobrang grateful ko, tsaka naman kasama ko sa project na people were accommodating. Kasi nakaka-relate din sila sa struggles ng research. So, they are willing to help out. Hopefully, ma'am, all of your issues and logistical concerns ay mawala in the future, and I really hope the best for you and your project in the future. Well, I think dito sa Pilipinas, ito mawawala yan simula sa procurement, diba? But I think yung pinaka-hope natin, we were able to make things mas smooth sailing siya, and syempre mas productive siya, mas i-deliver din natin yung mga data, and nagka-counter din siya yung makapag-generate din ng interest din sa mga younger ones. Kasi ako aaminin ko, tumatanda din ako, di ba? Kailangan may tuloy-tuloy na mga mag-continue. Yes. Before we let you go, ma'am, we would like to ask, what is your advice to aspiring researchers that would want to pursue work on your field? Dapat ma-figure out nila yung kung ano yung mga interest nila. And hindi dapat sila magmadali kasi minsan ang hirap talaga i-figure out kung ano talaga interest nila, and once that they were able to determine it, ngayon, i-pursue nila. In terms of advice, wag silang matakot o mahiyang mag-consult kahit sa mga seniors or kahit sa mga kabatch nila, yung ka-cohort. Kasi minsan maganda yung brainstorming between friends din. And syempre, as long na nakita ng mga seniors na interested ka talaga sa topic to, sincere ka, and you're willing to learn, they will be willing to help you kahit hindi nila expertise yung gusto mong gawin. Kung hindi man nila expertise, they are willing to ferry or i-connect ka sa mga taong mas nakakaalam na naka-network na nila. Kasi yung mga naging advisors ko sa masters and PhD are hindi talaga nila expertise yung ginagawa ko. Yung sa PhD ko, may overlapping siya. Pero, for example, pagdating sa mga organic and biomolecular compounds, hindi yan ganun ka-specialist. Pero nagsalubong kami sa stable isotope. So, may mga iba sa atin kasi na ang tendency nila ay nagpapalit ng, kahit hindi sila masyadong interesado, nagpapalit ng research interest just to be able to get through. Pero, luckily sa akin, hindi ko kailangan gawin yun. Kasi, nagulat ako na they were willing to handle me kahit hindi talaga handed overlap yung interest. And ngayon na ako na yung may PhD faculty, willing din naman ako to do that. Kasi ang sa amin naman sa archaeology ay importante talaga yung open-minded. Kasi yung narrative na mabubuo mo ay hindi lamang nagagana sa ganitong ginagawa mo lang. You always have to corroborate your data with other available data to come up with a narrative, tsaka robust interpretation. So ano yun, yung maging totoo lang sa mga interest natin, tsaka syempre kung ano yun, ituloy lang. Syempre importante din na may trabaho tayo, nakakakain tayo, so importante yon. For example, may hindrance dahil kailangan mo mag-work, basta wag nyo lang i-give up kasi magkakaroon lagi ng opportunity sa mamabalikan yung gusto nyo. At kapag tayo ay nasa lugar kung saan may capacity na tayo to mentor, advise, help others, then I think importante pa rin na grounded pa rin. Yung may humility lang lagi. And never ending naman yung pag-learn kasi. Kasi kahit ako aminin ko, marami akong gustong i-pursue kaya hindi ko na kaya ng specialized. So the best way for me ay learn a little bit of that,
collaborate na lang. As a field, maganda talaga yung archeology kasi hindi siya yung something na naka-stuck in the past siya. It's something na you can always relate it to the present kasi maraming realization na at the end of the day, wala naman tayong pinagkaiba sa mga tao ng araw. We have the same concerns. Nagkakaiba lang yung context, yung circumstances. But maraming common threads na ma-figure out din natin. Depende sa kung anong research yung pinupursue natin. Ayun, ma'am. So, thank you very much po for your advice. And do you have anything to promote po ba? Ano mo ipapromote ko? Okay, so ano lang naman, willing to collaborate, mentor, advise, chika on, syempre, mainly yung applications ng chemistry sa archaeology. Pero, aaminin ko, kasi masyadong malawak yung chemical application. So, yung pinakakabisado ka, yung pagdating sa stable isotopes, tsaka sa yung mga biomolecular approaches, except for DNA, kasi yung DNA nasa ibang field talaga siya, archaeogenetics. Ako may ibang tamang people for that. Tapos ano pa. So in terms of methods, yun, chemistry into archaeology, pwede tayong magchikahan dyan. Siyempre tungkol sa pagkain, tsaka kung anong nangyayari sa pagkain, or more commonly known as food and foodways. Yeah. In a broader scheme of things, human-environment interaction, sa mga ganung tanungan din. So willing akong chumika dyan. So, ayun. Ma'am, thank you very much for giving your time and energy. Kasi napaka-energetic ng ating usapan. To all our listeners, I hope you pick up something and magamit ninyo in the future. Again, Ma'am Michelle, thank you very much and we'll see you soon in person. Okay, please stick around.